winds are anticipated to strengthen, perhaps 165-kilometer-per-hour winds over the next 2 days before reaching Luzon, central Luzon specifically. That will definitely bring the chance of flooding rain and gusty winds to the capital city. Elsewhere across Bagyong Karen in Pangasinan as of 6 a.m. October 16, 2016. Ay, 16. Isaan mo na, bo! Ayusin siya. Dito na ako. Buwawa pa rin. Yung mga baha dito, pumasok sa loob. Buti na lang hindi pa masyado malakas. Pangalan, pagbulagan. Makanan na,
Ha? 16, October 16. Wow! Stuff! Okay, nas na. Di ko na drive siguro. Yeah! Maki! Computer nga ako. Maki! Studio. Diyos. Shit. O yung yero ni Maki. Lumipad ang yero ni Maki. Hey John! Nakaring ang tiwa. Alas 5. Alas 5 siya nakaring. Pag alas 3 madam. Kasi parawangon. Ang may wagang hero na Maki. Legion of Doom! Ay, Maki! Maki, lugan mo na eh. Oh. Ay, asam nga duwa. Kasi Maki, anong ulam mo? Legion of Doom and kailangan natin ba isang? Magsi Burgers. Burgers. Ay Magsi. Magsi! Hey! Legion. Legion. Magsi. Ganda ng motor ni Maki oh. High touch. High-tech ang lugan ni Maki oh. Legion of Doom. Legion Magsi. Bye-bye. Nagluglugan.
activating power. Wow! Rapsa, no? Sarap, no? Gulay para sa sopas na tinawag kong al dente sopas. Al dente sopas o sopas al dente. Saktong lambot, saktong tigas, saktong sabaw. Al dente sopas, sopas al dente. Sarap, no?